Huwag tayo mag-perform, alas nyo tayo, mag-open ng show. Oh, may katotohanan naman pala. Okay, I'm sorry, I apologize. So everything is good. Yes, everything's still Happy good. Pride. Maraming salamat po. Yay! Thank you very much. Thank you. So happy to have you here. I've been wanting to do this for so long. Ito yung parang benchmark ng ano mo eh. Magiging artista mo or sila mo kapag nag-fast talk ka. Alam mo ba na ilang times ito pinaglasan kasi pangalan ko dito. Maraming salamat, Christine. Parang umiiyak yung buwa. Hindi pag-welcome yan. Di ba? Thank you, thank Kumusta you. ang buhay mayaman? Okay po, Tita Boy, kamusta po ang buhay maya? Ano ikaw kasi ang Prada eh. Ito kasi project to ng pamangkin ko. Nag-graduate na. So, ito yung first project nila. Marami kasi dapat yung kalabaw ng boys ko. Kamusta daw ang buhay mo yaman? Siguro, Tito Boy, yung nakakaluwag-luwag lang ng kahit papano. Tito Boy, yung sakto lang po. Yung average, yung sapat lang. Okay. Ikaw, Mo nakinig oo nga eh. Kaya nakita ko. Oo, alam mo naman, Tito Boy. Oo. Ako tawag dito. Sinabi ni Tito Boy, Boy Mayaman, ikiklaim ko na yan. Kasi hindi ko yung naranasan noon. So ngayon, naiyak ako. Naiyak ako kasi, ngayon ko lang ito na-experience. At lahat ng na-experience ngayon, damay ang pamilya kasi deserve nilang namin. Ganda. Kumusta yung noon at ngayon? Ay, malaki pong pagbabago. Kasi noon, nangangarap ako. Ngayon yung pangarap ko, eto na. Gaano kahirap yung noon? Ay, napakahirap din. Go to the toughest time in your life. Yung naglalaba yung nanay ko sa Batis, tapos ang layo-layo ng bahay namin, tapos may palanggana ako dito. Saan lugar ito? Sa Bicol. Oo. Kasi pamilya sa akin yun. Yung sa Batis na gano'n. Yung plakagana ay karga-karga. Tapos ang laman ng mga palanggana, yung mga katsismisa ng nanay ko. Ito yung, yung batang mga damit na pinagawa ng nanay ko, so ang sakit-sakit sa bato ko. So yun, like 4 kilometers away sa bahay, bundok pa yun. Okay, as opposed to now, kumusta ang buhay? Ay, kaya ko nang bilan ng laundry siya pang nanay ko. Proud of you. Pag-usapan natin ang buhay comedy bar, which is, I think, one of the most fascinating worlds, di ba? Kumusta yun? Nagpapasalamat kami ngayon, Tito Boy, kasi parang bumabalik na siya ulit. After the pandemic? Yes, after the pandemic. Kasi nawalan po kami ng tahanan eh. Punchline and laugh line closed po. So, until, pandemic happened. And then, yung parang, okay, so what's going to happen to us? So now, nagkakaroon na kami ng mga napipwestuhan namin. And soon, mag-open na po yung isang bagong bahay ng komedya. Ang Vice Comedy Club is going to open soon. Ito yung key Vice ka na? Yeah. Congratulations, Vice. Okay. So, pag pinag-uusapan ng comedy bar, meron kayong mga, di ba may mga acts? Yes. Sample na, para lang maintindihan nila. Oo. Halimbawa. Ang pinakauna, Tito Boy, is orientation. Halimbawa, observe mo muna kung anong klaseng crowd meron. Halimbawa, may mga kapatid kami Becky. So, i-welcome natin. Ayan, welcome po sa mga kapatid natin ng Becky. Halimbawa, ito yung audience. Ika, nasa comedy. Welcome to Fast Talk Comedy Bar. Yes! Ayan yung mga grupo natin ng mga Becky. Welcome dito sa Comedy Bar. At syempre sa mga hindi umaamin na Becky, welcome din sa inyo. At sa ngayon, dapat umamin na kayo. You should be proud kung anong gender nyo. Kasi hindi na kailangan i-validate pa ang sarili nyo. Tama. Kasi yung mga Becky, kami yung mga superior na nila lang. Kasi nga, ang ibig sabihin ng bakla, bakala, bahagi ka ng lahat. Yung mga tomboy, bahala din kayo mag-isip ng sarili nyong alamat. Oo, marami tayong mga bisita. Tingnan mo, oh. Sabi din natin mga balikbayan dyan, welcome po sa inyo. Dahil may balikbayan kayo, tambay-tambay na tayo dyan. Order din po kayo naman namin. Kung napapansin nyo, medyo mainit po yung aircon natin. Kasi yung benta po namin connected po dyan sa cash register. Malaki po yung benta, nag-a-adjust po yung thermostat na pag wala po, heater po yan. Kaya mag-order po tayo ng marami. Yes. Bawal ang pikon sa lugar. Totoo yun. Kasi dapat unang binabanggit yung Tito Boy kasi may mga napipikon. Tapos babantan kami yung
Susan, oo. Okay, siya Susan. Asa si Ma'am Freddy yan? Yeah, Oo. Susan and Freddy, matagal na silang mag-asawa. Okay, sa loob ng 10 taon, sino mas madalas nagyayayang makipag-date? Sumagot si Freddy. Sabi niya ako, Freddy, sure ka na ba? Sure na. If your answer matches the one on the board, may 100,000 pesos ka. Freddy, sure ka na? Sure ka na ba? Sure na. Freddy, may tama ka! Basically, ganun na kami. Actually, Tito Boy, tama yung sinabi mo yun na minsan meron kami kumbaga naka-ready na. Yung parang instant, lalagay mo ng hot water, nandun na yung ano namin, yung skit namin. But most of the time, meron kami yung bago, kunyari, kasi iba-iba yung ano, yung tao na namimit mo. So we create something new every now and then. So, alter na lang kami. Anong pinakamalaking pera ang naibato sa inyo? Or Ay, tips, ang ating pinag-uusapan? kasi Tito Boy, meron binibigay na tip on stage na share kami. Right. Meron naman yung we call the table, bibigyan ka niya, that's for you lang. Tetay, anong pinakamalaki? Ah, 150. That's the first time. The second, 150,000? yes po, dito po. Cash ito ha? Hindi, dineposit sa akin. Dineposit na. Yung cash. Tapos yun yung first na binigay niya sa akin. Tapos eventually, ay pupunta na siya ganyan-ganyan. Lahat na natawa niya na meron na siyang, sige, ito yung guest ko na tuloy. May 50K siya siya. Tapos next visit niya, may another 50K siya. So, ganun. Wow! Marami Tito Boy. Pero ang sa akin, nasa envelope. Pwede kayo niya after yung for you. 82,768. Ha? Ba't may putay? Malaki naman. Pero dito ang nagbigay, yung jowa, yung babae, eh, yung mo nagastos mo sa jowa ko. Reimbursement. Ay, hindi ba? Ang dami ano, pinakamalaki ko, Tito Boy, $1,000. That's a lot of money for a tip, di ba? Sinong hinahangaan niyo? Maliban of course, si Vice, no? Sa ngayon, comedy bar performers, sino talaga yung matitindi? Ako na, bukod kay Meme, Tito Boy, ano yung kabasyo? Yes, Tito. Yes, Tito. Ako, yes. Saka yung nagkaroon siya nung What is it the best you have? Magaling yan ako, Beth. At MC kasi, he is a very good feeder. At pag kasama ka niya, hindi pwedeng hindi ka mag-moment. Okay lang si MC na hindi siya mag-moment. Basta yung kasama niya mag-moment na. Sino yung kasama? MC, Tetay, Neki, sila ang top 3 ko. Oh, sino ang top 3 ko? MC. Uy, salamat kita, Boy. Okay. Parang ginano ko na siya, boy, para kahit hindi lang sa set, kahit sa more play sa racket, yung, kasi minsan may mga performance na kahit yung okay kayo sa set, sa stage, pero pag may mga private na, may mga ibang mga event or hosting, doon sila mapapaadaran ng yung parang, ay bakit gano'n? Yung minention ko puro lahat mo, promise, kahit sa yung magkatrabaho, mapa-TV man, mapa-stage, lahat sila susuporta sa'yo. Ay, may katay pala si Nelly, si Donita, si Angelina, si Donita kasi nung na-contact na kasama dahil medyo busy si Donita sa allowance. Sobrang ang ganda niyang teacher. Galing sa Corendal performer, importante yung una mong, diba? Yung una mong sampa. You know how you deal with your audience. Yeah. Sample na tayo, halimbawa, pag galing kayo doon, papasok kayo sa entablado, tapos may voice over, ito ang ating audience. Ladies and gentlemen, please welcome Divine Sebay and Betty. Dapat full energy ka talaga. Kaya full energy ang ating pasko.
composed by Gabriel Umali and Josh Ronet Castaneda. At napakarami pang Sherwin Nicomedes was also involved here. Marami. It took a village to be able to do this album. Itong bilang na ito, itinaon namin na Pride Month. Itong bilang na ito ay hindi lamang sinasabi. Kailangan malaman nila kung ilan tayo, saan tayo, sino tayo. Kasi ang bilang ay kapangyarihan. Para marinig tayo, di ba? Para makita tayo. Dahil hindi natin alam na sa ibang mga bayan ay isa pang krimen ang pagiging LGBT. Kaya this is part of our Pride Month celebration. Ito na lamang ang nais kong itanong sa inyo. Kumusta, let's sit down. Kumusta ang... Ito ate dito ba yun? Hey, ang LGBT, ang thank you po. Mapapakinggan niyo po ang mga awitin na ito. Isa na doon ang bilang sa lahat ng music platforms. Spotify, YouTube Music, Apple Music, at iba pa. Maraming salamat. Okay. Kumusta ang LGBT friendships? Ang saya-saya. Lalo na sa amin sa comedy bar. So like 98% Becky. So kami siguro yung may pinakamasayang environment. Nagmumuli ka palang tumatawa na. Sa stage tumatawa na. Pagkatapos ng set tatawa. So ang saya-saya ng buhay. Yung matutulog ka na nakangiti talaga. What are you most proud of? Ngayon dito boy sa halos lahat ng larangan, pamilya ka man or bisexual or bali, saan mo nag-excel? Alam mo yung tinatanggap na ng tao. Kung hindi man gano'n na fully accepted, I mean, they're starting already, I mean, baby steps. So, mas naiintindihan na nila tayo, mas nalalaman ka na yung pagkaintindi nila sa atin, pagtanggap nila sa atin. So, sabi sa atin,
Eton. Ginawaran bilang Most Development-Oriented AM Station ang Super Radio DZBB sa ika-18 Gantigan Awards. Maraming salamat sa patuloy na pagtitiwala, mga kapuso. Dahil sa inyong patuloy na pagtitiwala, mga kapuso, ang Super Radio DZBB ang pinaka-pinagkakatiwalaan radyo sa buong Pilipinas para sa taong 2024. Batay sa National News Report ng Oxford University Institute for the Study of Journalism, ang flagship AM radio station ng GMA Network na Super Radio DZBB ay nakakuha ng 65% brand trust rating. Pinakamataas na news brand rating kumpara sa ibang himpilan ng radyo sa buong Pilipinas. Ang aming taus-pusong pasasalamat sa inyong patuloy na pagtitiwala, mga kapuso. Walang pinipilingan, walang pinoprotektahan, serbisyong totoo lamang, walang minutes and 32 seconds after 5. Ang oras na ito ay inihatid sa inyo ng Propan PLC. Gana for Life. Ang oras na ito ay inihatid sa inyo ng Summit Natural Drinking Water. Thirst for more. Ang oras na ito ay inihatid sa inyo ng Somnux Advance. Walang ka-drink lakas. Ang oras na ito ay inihatid sa inyo ng Robust Dietary Supplement for Men. Para sa mga kalalakihan. Narito na ang pinaka-big time na programa sa radyo. Mga naglalaki ang ulat ng mga super radio level. Mga napakamalaking balita. Susunod na rin sa ganda. Ito ang big time balita. Narito ang tagapaghatid ng big time balita. Walang kakampihan. Walang inuulan. Walang iniiwanan. Jose Santa Cruz. Kayo'y nakikinig sa Big Time Balita. Magandang hapon po. Ako po si Karina Santa Cruz at ito ang ating Big Time Balita. Pang Lunes na edisyon, mga kapuso. Panyo 24 noong 2024. Narito ang ating mga topot di balitang bulilit. Sumalitigante ang pating. Si Santa Cruz at ang Big Time Balita. Dito lamang sa Super Radio DZBB. Pagsasampanan sa Inaport Guard sa inflatable boat ng Philippine sa iyong enroll, hindi pasok sa kahulugan ng armed attack base sa United Nations Standard at Protocol 2020. This was audio to National Security Advisor
na natin ang loob ng ating kapwa Pinoy, lalong-lalo na yung mga worldwide na mga kababayan natin sa tayo. At standing pero totally shoot na inyo. Go, go! At ang moral, nananatiling mataas ang moral ng mga sundalo, lalo na ang mga sangkot sa pagsasagawa ng rotation and resupply mission. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Defense Secretary Gilbert Chodoro na sa harap sa mga kinakaharap na hamon sa tuwing nagsasagawa ng rolling mission, dadaanin silang nai-inspire at lalo pang pinaiigting ang pagtupad sa kanilang tungkulin. Ayon kay Chodoro, ang personal na pagbisita sa mga sundalo kahapon ng Pangulo at nag-alam sa kanilang sitwasyon ay naging karanasan sa karanasan ang nagpatibay pa sa kanilang moral. Malaking bagay din anya rito ang pagpapaabot ng suporta ng mga Pilipino sa mga desisyon ng Pangulo sa usapin ng West Philippine Sea at pagsuporta mismo sa mga sundalo. Pinilala rin ni Teodoro ang pagsuporta ng ilang business groups na nagpaabot ng statements of support. Habang meron ding paghahayag ng suporta ang Association of General and Flag Officers o ASO. Nakatutulong din anya sa mga sundalo ang natatanggap nilang papuri para sa kanilang pagiging profesional at iba yung pagtitimpi sa gitna ng kinakaharap na delikadong sitwasyon sa karagatan. Ako si Tuesday KW na Jeremy Sobrado, DCW Dapat. Umaga kahapon, ibalita sa kanila ni Joel na muling tinira ang barko nila sa Red Sea ng isang bangka. Kagabi raw ay pinalita naman ni Joel na nakaalpas na sila sa high threat area ng Red Sea. Pero nakapagtataka raw bakit nakapaglayag sa high threat area maraming Argentina ng pag-atake ng Houthi rebels ng Yemen ang naitala sa Gulf of Eden at sa bukana ng Red Sea. Lalo't sariwa pa raw ang pag-atake at pagpapalubog sa MV Tutor noong araw ng kalayaan lamang kung saan nawawala pa rin ang isang tripulanteng Pinoy. Ayon naman sa Department of Migrant Workers, ligtas lahat ang 27 Pinoy seafarers ng nasabing barko. May tama raw ang barko pero tuloy pa rin sila sa paglalayag sa ngayon. Patuloy naman daw na inaantay ng DMW ang latest report tungkol sa hinahanap engineer na sakay ng lumubog na MV Tutor. May nawawala ng engineer? Ano nawawala? Yes, Karine, ito yung doon na MV Tutor na unang inatake ito, Karine, nung ito'y araw ng kalayaan yung 12 Karine, ito at later po Tutor ko at pagtunay, Karine, na nawawala yung engineer na yan ayon nga dyan sa DMW, kaya hinintay pa nila yung latest report, Karine. Kaya sana makita. Sana, Karine, ako, yes ko sa inyo, ito din ito sa Gulat Marcos, Nicaragua, ito mo sa patotoo. Sa GMA Integrated News, samantala, Europe Integration, diyan, pinag-iingat at pinag-iwas ang publiko saan sa mga halok na trabaho sa Lebanon. Baka dyan ay may nag-aalok kayo ng trabaho pupunta ng Lebanon. Pakinggan nyo ang detalye ng balitang ito. Baka ito magliligtas sa inyo sa ibayong kapahamakan. Ang may hawak ng detalye ng balitang yan, Christian Mayo. Baka nakako. Muling nagbabala ang Bureau of Immigration o BI sa mga Pilipino na nais magtrabaho sa ibang bansa na mag-ingat sa mga mapanlinlang na pangako para makapagtrabaho abroad lalo na sa Lebanon. Ito'y matapos maharang sa paliparan ng isang Pilipino na nagpanggap na turista patungo ng Thailand ngunit may kaduda-dudang dokumento. Nakalauna na'y umami na
pag-asa ay patungo talaga ng Lebanon dahil sa alok na trabaho ng isang recruiter na nakilala lamang sa social media. Apilaan sa publiko ni Immigration Commissioner Norman Pancinco, iwasan muna ang anumang alok na trabaho mula sa Lebanon dahil sa heightened risk para sa kanilang kaligtasan at kapakanan. Ayon sa Immigration, umabot na sa 273 distress na Pilipino ang sumailalim sa repatriation o inuwi ng Pilipinas mula noong nakaraang taon nang taas ang alert level 6 sa Lebanon. Ako, si Christian Manio ng GMA Super Radio, DCWD, dapat totoo. Thank you very much sa report ni Christian Manyo. Punta naman natin itong sinasabing report na Executive Order 62 na nagpapababa sa taripa ng imported farm products, hindi anti-farmer, hindi raw po ito laban sa mga magsasaka. Ayon kay DA Secretary Francisco Laurel. Detalye, tinutukanikan Huego. Pinawin ni Agriculture Secretary Francisco Chulo Jr. ang pangamba na anti-farmer